Hi mga master, welcome na naman sa ating YouTube channel. Ngayon ay i-re-reaction na natin itong news ng ANC kung saan itong si Pangulong Bongbong Marcos since nagsalita na tungkol dito sa pagban natin sa itong pagban sa atin ng Kuwait. Ito ay tanong sa kanya ng isang reporter na meron daw, ano daw magiging reaction ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol dun sa isang mambabatas na susunga-sunga na mahihina ang juta. Hindi, ang tanong dun is anong reaksyon ni Bongbong Marcos tungkol dun sa mambabatas na gusto ng ban sa Kuwait. Panoorin natin kung ano yung magiging reaksyon dito ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero bago tayo magsimula, sana huwag niyong kalimutan na mag-like at saka mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tara, simulan na natin to. Thank you, sir. Last question. Cresceline Catarong of SMNI. Sir, good morning. Newscaster pa to ng SMNI na nagtanong. Reaction lang po sa hirit ng isang mambabata, sir, na magpatupad po ng total deployment ban ng OFW sa Kuwait. Sir, reaction lang po sa isang sa hirit po ng isang mambabatas na magpatupad po ng total deployment ban ng OFWs sa Kuwait. Yung sa Kuwait? Yes po. Well, magbaban tayo. Well, magbaban tayo. Pakinggan niyo 'tong mga tulpo natin sa, pero sigurado. Hurts to sa inyo, hurts. Sunog kayo dito. Tayo. Ako, I'm never very comfortable yung nagbaban na ganun. Hindi siya komportable sa mga ganung klase ng suggestion. Diba? Yan kasi ang mahirap eh. Diba? Itong pangulo natin, nag-iisip ng kung ano ikakaganda ng mga Pilipino. Samantalang yung si Tador, di ba siya yung nag-wish ng ban? Ngayon, di ba? Paano yan, mga tulpo natin? Hindi sa ayon sa inyo yung pangulo natin. Iyak kayo! Dahil parang ang pag-ban, sinasabi mo forever na yan, hindi na pwede. Ang naging problema natin, tayong binan ng Kuwait. Problema natin, tayo ang binan ng Kuwait. Dahil yan, kirapi tulpo. Dahil sa mga pinagsasabi niya sa asesinado. Yan kasi mayroon sa grandstanding eh. Grandstanding ng grandstanding. Akala mo naman, maganda yung sinasabi. Akala mo naman talaga, makakatulong sa bayan. Paano na yung mga pobre natin mahihirap, rapi tulpo? Asan ka ngayon? Bakit iba ang ginigisa mo ngayon? Ito ha, 16 or 17 days na nakakalipas. Basta magto 2 weeks na, wala pa rin sinasabi si Sen. Rapi Tulfo tungkol dito sa pagban sa atin ng Kuwait. Tulfo Natics, asan na yung amo nyo? Pagsalitain nyo naman. Magdadalawang linggo na, wala pa rin. Ito, nagsalita na yung Pangulo natin. Di ba? Problema natin. Problema tuloy ng bansa natin ngayon dahil binan tayo ng Kuwait. Siya hindi siya sang-ayon sa ganung bagay na pagbaban. Dapat kasi nga pinag-uusapan 'yan bago mag-ban. Kung gusto talaga natin mag-ban, pag-usapan kung ano yung mga dapat at baguhin sa mga kasunduan para maayos. Hindi yung mag, 'di ba? Tayo yung nauna nag-ano, yung Pilipinas na unang mag-ban ng mga OFW nating domestic helper. Isabi ng Kuwait, bakit domestic helper lang? Di ba na natin lahat? Problema na tuloy ng buong bansa, ng bansa natin yan. Di ba? Problema na tuloy ng Pangulo yun. Ngayon, sinusolusyonan na nila. Pero itong si Rapi Tulfo, tahimik pa rin sa issue. Magto 2 weeks na, tulog pa rin. Iba ang binabanatan. Tuloy natin! Issue ng mga bagong visa. Ay, hindi kami nagkakasundo dahil sinasabi nila may paglalabag daw tayo sa kanilang mga rules. Wala naman kaming nakikita. Kaya at yan. Narinig nyo ba yung mga tulpo natin?
Di ba ito yung mga comment ng mga tulpunatics na meron daw tayong nilabag na sa kasunduan kaya nagban ng Kuwait ng ano ng visa nila para sa atin mga Pilipino, di ba? Di ba yun yung mga banat nyo? Oh, ito. Sabi na ng Pangulo, wala daw nakikita. Wala siyang nakikita kung bakit yun ang sinasabi ng Kuwait na may nilabag daw tayo. Pero ang Pangulo na mismo nagsabi, ha, mga tulpunatics, ha, wala siyang nakikita kung bakit tayo binan ng Kuwait. Bakit nga ba tayo binan? Yan yung tanong dun eh. Kayo na ang sumagod, tulpunatics, lumalabas na, nakasalanan talaga ng puon nyo. Pero itong si Tulpo, tahimik pa rin. Paano yan? Yeah, panik pala sa amin yung Pangulo. Tama yung mga ano namin. Talagang kasalanan ni Tulpo ito. Wala na ibang dapat sisihin. Kasi kung talagang wala siyang kasalanan dito, dapat nung umpisa pa lang, nagsalita na siya, di ba? Ngayon, lumalabas na. Tulpo natics. Depensahan yung puno nyo, nasusunog. Yun ang naging sitwasyon. So, we will just have to live. But, you know, I don't want to burn any bridges. Nasasabi, baka in the future, baka in a little while, a few months from now, a year from now, sasabi, magbago ang sitwasyon, baka pwede pa tayo magpadala ulit ng mga ating workers sa Kuwait. Kaya, Sana, no, magawa ng gobyerno natin na... ito nga, yung sa ano, kasi kawawa talaga yung mga kababayan natin apektado. Diba? Ito nga, yung pangulo natin is namomoblema na dyan. Problema talaga yan, isang mabigat na problema yan. Hindi yan biro, mga tulpunatics. Kung gusto nyo maranasan yan, mag-abroad kayo. Diba? Katulad ko, isa rin ang OFW. Mahirap yan. Yung gumastos ka at mag-ayos ka ng papeles, sobrang hirap. Lalo na yung sa medical. Ako, nakailang balik ako sa medical kasi bungabagsak ako. Diba? Eh, paano kung may ganun nangyari tapos paalis ka na, okay na lahat ng papeles mo, medical mo, plane ticket na lang, paalis na, doon pa sa visa, bumagsak, putik yan. Oh. Di ba kayo naawa, mga tulpunatics? Eh, itong ang pangalan natin, no? Oh. Eh, wala eh, wala na tayong magagawa. Eh, nandiyan na yan eh, ano bang gagawin ng pangulo natin? Eh, di, ano na lang, solusyonan yung problema. Pero itong pinagmulan, kung bakit tayo naban sa Kuwait, yung pinagmulan ng pagka-grandstanding ng punyo na si Tulpo. Oh, ano na? Bakit hindi siya nagsasalita? Yan kasi ang problema eh. Bakit ayaw niya magsalita hanggang ngayon, magtutubiks na? Itong pangulo natin, nagsalita na. Oh, tinanong siya, direkta, ng isang reporter. Sumagot na siya. Sabi niya, wala siyang nakikita na dahilan kung bakit tayo binan ng Kuwait. Kami meron na nakikita. Grandstanding pa. Yan ang napapala ng grandstanding na hindi pinag-iisipan. Okay lang sana kung mag-grandstanding ka kung talaga makakatulong sa bayan at magiging maganda ang resulta. O, ito na ang resulta. Tulpo. Senador Rafi Tulpo, magsalita ka naman. Yeah? Bingin-bingin na kami doon sa mga tulpunatics na paulit-ulit na lang yung mga dahilan na kuno is may problema tayo dahil nag-aano daw tayo ng yung embassy daw natin, nagkukup-kup ng mga takas ng mga grabe yun. Hindi makatarungan yun kung yun lang ang dahilan nila. Kasi ako nandito ako sa Saudi, ha? Mas mahigpit tong Saudi kukumpara sa lahat ng bansa na Middle East. Pero dito sa Saudi may ganun. Kasi alam naman nila ang karapatang pantao. Eh talagang merong naaabuso eh. Oh. Eh saan tatakbo yung mga naaabuso na yun? Eh syempre, doon din sa kalahi niya. Hindi lang naman Pilipinas ang may ganun. Mga tulpunatics, baka din nyo alam. Hindi lang Pilipinas ang ganun. Lahat ng lahi, lahat ng may embassy, lahat ng lahi na nagtatrabaho dito, may embassy yun at lahat yun, pwede takbuhan yun ng mga taong nangangailangan, ng mga naaabuso. Yan yung lagi niyong iisipin. Huwag niyong iisipin na dahil lang doon tayo binal, dahil si meron tayong shelter na tumatanggap ng mga inaabusong kababayan natin.
Okay, ngayon, ito na, nagsalita na ang Pangulo. Wala siyang nakikita. Ang Kuwait may nakita. Durog ang mga tulpunatiks. Pagsalitain nyo na yung amo nyo. Nasusunod na eh. Diba? Yung Pangulo nga natin eh, di ba? Ayaw nyo ng ganung bagay. Na mag-de-deploy, mag-rotagad tayo ng ban ng deployment, di ba, sa atin. Kasi nga, marami maapektuhan. Marami talaga maapektuhan. Hindi naman nga lahat ng tao masama. Hindi naman lahat ng pupunta sa COVID eh. Ganun ang sinasapit. Eh, kaya nga, dapat nga, ang gawin ng gobyerno na lang, turuan ng ating mga kababayan, lalo na yung mga kasambahay, kung anong gagawin nila pag inaapi na sila. Diba? At yun na lang dapat ang gawin ni Tulpo. Hindi yung mag-grandstanding siya na, yan. Deployment ban, deployment ban. Strong message. Ngayon, wala ka ng strong message. Tahimik message. Sleeping message. Iba ang binabalata ng phone nyo ngayon, iba. Sobrang layo, grabe. Pero pupunta tayo dyan, mga tulpo. Mga tulpo natin. Pupunta tayo doon. Pag-usapan din natin yun. Dahil sunog na sunog si Isha na doon, Rapi Tulpo doon. Wala siya napapala. Oh, grabe. I don't know, yung sometimes overreaction yung ban. Basta ban na lang tayo ng ban. Hindi overreaction! Alam naman din na siguro ni Pangulong Bongbong Marcos kasi na yung tinutukoy ni ng reporter na to, di ba? Alam na naman din ni Bongbong Marcos. Kaso nga lang ito si Presidente Bongbong Marcos, no? Kung naging katulad doon ni Pangulong Duterte, ay yari ito si Tulpo. Makakatingin ito ng pagmumuramurahin talaga. Makakatingin na nakakarinig tayo ng malulutong na mura talaga. Kung kagaya ni Bongbong Marcos si Pangulong Duterte na talagang direkta makipag-usap na talagang kung katangahan, kasungahan yung ginagawa mo, talagang TI ka talaga. Ano, mabait talaga tong presidente natin eh. Diyan din ako believe, di ba? Hindi ko naman sinasabing ano, di ba, na hindi maganda yung na, ano, ni Pangulong Duterte. Ganun siyang tao eh. Diba? Ganyan yung sinasabi natin dito na iba-iba ang pag-iisip na ibang tao. Wala tayong magagawa doon kung ganun sila. Di ba? Pero, yun na nga. Napupunta tayo sa iba. Pero itong issue, tulpunatiks, grabe. Sunog. wala eh. Wala tayong magagawa. Hindi sa ngayon ang pangulo natin dun sa ginawa ng phone nyo. See? Ano nangyayari pag grandstanding? Na wala talagang laman, na tsusunga-sunga lang ang nagsasabi, na hindi pinag-iisipan? Ngayon nyo sabihin na hindi ba talaga mahinang utak ng phone nyo? Ngayon nyo sabihin sa aming hindi? Diba? Wala talaga. Sa ngayon, iba ang binabanata niya. Itong issue na to sa COVID, tahimik si Tulpo. We have to react to the situation as it is. And I think the proper reaction is to take the decision of the Kuwaiti government. Pakinggan niyo ito, mga tulpo natin. Ito daw dapat na maging reaction sa nangyayari. To no longer issue new visas. Eh, wala tayong magagawa. It's their country. Those are their rules. So we will just leave that issue open. And hopefully, we will continue to negotiate with them. We will continue to consult with them. Problemado tuloy yung presidente natin dahil sa ginawa ni Tulpo. See? Tignan nyo, Tulpo Natics, kung ano ang nangyayari ngayon. Dahil sa grandstanding na ginagawa na Senador Rapi Tulpo, tungkol doon sa issue ng pagbaban natin, no, na mag-ban daw tayo, strong message, mag-ban tayo sa Kuwait ng mga kasambahay. Ngayon,
Sinong kawawa? Ito kasi ang tanong yan, sino ba talaga ang tunay na kawawa? Si Tulpo ba? Sino ba ang apektado? Ha? Mga Tulpo natics? Diba? Yung mga ano natin, mga OFW sana natin, na mapunta ng Kuwait na na-cancel pa dahil sa pagbaban ng Kuwait. Yeah? Oh. Ngayon, ngayon kayo mag-react na talagang kasalanan. Eh, para kasi nilalabas nila dati, di ba? Ito, mga Tulpo natin. So, nilalabas nyo dati na issue pa to ng nakarang administrasyon. Dahil doon sa sinabi ni Ari Roque, naku, grabe naman din yung si Ari Roque. O, ngayon, sunog din to si Ari Roque. Dahil sinabi na ng Pangulo, wala siyang nakikita. Walang problema sa atin. Kung ano yung napagkasunduan, ginawa yun. Wala siyang nakikita ang problema. See? Tulponatics? Kawawa naman yung kababayan natin. Yan. Tulungan mo naman, Senador Rapi Tulpo. Kasalanan mo na to. Magpakita ka naman ng awa sa mga kababayan natin. Na? Mga Tulponatics! Paalalahanan nyo naman yung amo nyo. Baka may nakakalimot na. Kasi iba ang tinitira ngayon. Iba ang ginigisa. Hindi pala. Hindi pala siya nagigisa. Siya ang nagigisa ang sarili niyang mantiga. Sunog na sunog siya sa ginagawa niya doon. Napapahiya lang siya. Patigilin nyo na. Grabe, no? Ngayon, problemado na ang gobyerno natin. Problemado na rin si Pangulong Bongbong Marcos. Saan tayo kukuha ng budget niyan para tulungan yung mga kababayan natin kung sakaling hindi na talaga mag-open ang Kuwait? Pero ito, ginagawan talaga ng paraan ng gobyerno para mabawasan yung problema. Kasi financial yan, malaking pera ang mawawala sa atin. Malaking pera din ang mawawala sa mga kababayan natin. Yan ang pag-isipan ng mga Tulponatics. Kung totoo ba talaga na nakakatulong si Senador Rapi Tulpo or nakakasira na siya sa bayan natin. Pag-isipan niya yan. At baka sakali, down the road, magbago ang sitwasyon, maibalik ngayon ang ating mga workers, lalo na yung mga nabitin, yung there about 800, na papunta na dapat sa Kuwait, ay hindi na nakapunta dahil nga dito sa bagong ban. So hopefully down the road, we will continue to work to improve that situation. Di ba? Pakinggan nyo mabuti mga Tulponatics. Kung gano'n na-dismaya itong si Pangulong Bongbong Marcos sa pangyayari. Dahil sa pagiging pabida niya ni Tulpo. Grandstanding pa more. Problemado tuloy ang gobyerno natin. Pero hindi naman nawawala ng pag-asa, no? Itong Pangulong Bongbong. Diba? Saluto ako kay talaga. No? Shoutout kay Bongbong Marcos at sa mga naniniwala dito kay Bongbong Marcos. Isa ako sa naniniwala dito kay Bongbong Marcos sa mga kritiko niya. Wala ko pakialam sa inyo. Nakikriticize kay Bongbong Marcos sa mga ginagawa niya. Ang ganda-ganda ng ginagawa ng gobyerno natin. No? Ako, nakikita ako kahit nandito sa labas ng bansa natin, nasa labas ako ng bansa natin, nakikita ko yung pagbabago ng Pilipinas. Almost 3 years na rin ako almost 4 years na rin akong dinakawin ng Pilipinas, pero nakikita ko, di ba? Yung iniwan na legacy ni Pangulong Duterte is maganda. Kailang natin, di ba? Gumaganda ang Pilipinas, no? Huwag natin paniwalaan yung mga nagsasabing bumabagsak ang Pilipinas. Hindi, gumaganda ang Pilipinas. Gumaganda ang Pilipinas. Huwag tayo maniwala na bumabagsak ang Pilipinas. Basta magpatuloy lang ito. Magpatuloy na yung gandong klase ng administrasyon. So, may nagpapabango pala ng pangalan, no? At parang, di ba, mga Tulponatics. Ano daw, Tulpo for President? Patay! Hindi pa nga presidente, di ba? Pinapakilaman na. Pinapakilaman na yung mga bagay na dapat pang presidente. Ngayon, pag-isipan nyo, mga Tulponatics, gumaganda na ang Pilipinas. Huwag nyo naman sanang sirain.
Nandun na yung Pilipinas eh. Huwag nyo na kayo maglagay pa na. Ayahan nyo na si Tulpo. Ayahan nyo na si Tulpo dyan sa Senado. Ha? Eh, kaso nga lang, nagiging problema naman, di ba? Sa mga sinasabi niya kasi may diin yan. May laman niya mga sinasabi, o may power niya sinasabi ni Tulpo. Kaya dapat pag-isipan niya muna yung mga sinasabi niya para hindi mangyari yung mga gantong bagay. Yan dapat ang pag-isipan niyo din, mga Tulpo natics. Pag-isipan niyo din kung sino yung kinakampihan niyo. Baka mamaya nagbubulag-bulagan lang kayo na kahit mali na yung ginagawa ng poon niyo, dahil panatiko kayo, di ba? Panatiko kayo or talagang idol niyo, idol nga eh. Idol nyo talaga, pag-isipan nyo muna. Yeah. Kasi nga, ganito ang nangyayari. Tingnan nyo, kawawa yung gobyerno natin dito. Isipan nyo yan. Thank you, Mr. Sir. All right. Thank you, sir. Thank you. Good morning. Yeah. Bilang member ng UNCLOS. Hanggang dito lang pala yung payag ng ating Pangulo. No? Thank you, President Bongbong Marcos, sa gawa ng paraan tungkol dito sa issue sa pagbansa atin ng Kuwait ng visa. Pero para sa mga Tulpo natin, sunog kayo. Sunog kayo dito. Hindi sumang-ayon sa inyo ang ihip ng hangin. Sabi ng Pangulo, wala siyang nakikita. Ulitin ko ha, wala siyang nakikitang problema sa atin. Sa gobyerno natin, wala silang nakikitang problema. Wala siya nakikitang problema. Kayo kaya ang problema ngayon? Bakit tayo binan ng Kuwait? Ah, kasi si Tulpo, nag-request siya na mag-ban tayo ng OFW na domestic helper. At ang ginawa ng Kuwait, bakit domestic helper lang? Ban na natin lahat. Si Tulpo Natix, anong nagagawa ng grandstanding na hindi pinag-iisipan? Ligwa. Kaya nasasabihan tsunga-tsunga eh. Mahina ang utak. Tapos ngayon, hindi siya nagsasalita. Olats. Diba mga Tulpo Natix? Isipin niyo yan. Pag-isipan nyo mabuti yan. Ba mamaya nagbubulagan na kayo ng todo. Diba? Para sa inyo to. Hindi naman to para sa mga kabatas, sa mga master ko dyan na talagang naniniwala na mali ang ginagawa na ni Senador Rapi Tulpo. Diba? Para to sa mga Tulpo natics. Panoorin nyo itong interview dito kay Bongbong Marcos. At talagang sunog kayo. So hanggang dito na lang mga master, no? Atulpo natin sa tao. So hanggang dito na lang. Dito natatapusin yung video nito. Sabi nga ni Ator Nilibayan, matulog tayo ng mahimbing. Dahil ang natutulog ng mahimbing, siya ang laging panalo. Paalam po, pansamantala. God bless.